Ayan, so hello guys at welcome to Travel Get Motovlog. Ayan, so ngayon araw na to papagas tayo 20. Try natin kung may minimum bang pagas. Okay, so check natin dito. Kasi ang alam ko is 50 pesos ang minimum, pero try natin kung pwede 20. Tulog si kuya. Ay kuya, nag-accept kayo dito Gcash? Ay, hindi. Hindi. Lang po kayo dito. Pwedeng pwedeng 20 lang. Kasi nag na tong ko motor ko. Premium. Ay sa kabila. Try natin. 20. Ay meron daw. Muubusan na kasi ako eh. Sa bayan kayo, may nagkaka-shot po ba dun? 20 lang boss premium. Ito, thank you. Hindi ka na makita yung pera natin doon sa bag. Ayan, so nakapagpagas nga tayo 20. Putik na yan. Nagtitrip na naman tong Sig Travel Get Motovlog eh. Ayan, munti ka na makita yung pera natin doon sa bag. May 100 doon, tapos mga 1,000. Natulala na lang ata si kuya eh. Okay, so yun. Ayan, so meron pala minimum. May minimum pala na pwedeng magpagas ng 20. 10 pesos sana eh, pero nakakaya naman. Baka mamaya sabihin nila talaga na nagtitrip na lang ako. Okay, so yan.